Current heart rate 149 beats per minute. Mag-away na kayo. Yan na. Naunahan na tayo, yun na. O, taka na. Kasalanan mo to, Jim. Lokal yan, si pre. I move it. Let's back to the start, di ba? Silong. 1 hour lang yung pag-akit eh. Warm up pa lang pala yan. Mas nagaya dito. Basta ako, sumunod lang ako. Galing dito sa coach dito. Doon din ang punta. Dadaan natin. Kaso lang ang kagandahan din.